Hi guys, dito tayo ngayon sa labas at magmo-mall. Window shopping. Window shopping lang kasi ang mahal. Kasama ko yung alaga ko at yung anak niya. Gala-gala kami. Oh. Ha? Wala na kalam jual. Ano sa video? Dito tayo sa Daiso. Daiso. Open na ang Daiso. Antayin namin yung anak ni Gurang. Pag ganitong oras, walang tao. Mga aswang yung tao dito. Gabi nagsisilabasan. Ewa. Isaron bad. Mahal, walang sale. Kulugali mama. Kula, Ay. Fulus. Mafi fulus. Kalasa fulus. Ito yung max dito sa ATM na maliit. Kami pumunta at kuday. Kailangan may tawakal na QR code. Tambalos-los Safariland. Safariland. Ha? Alin siya? J Mama Pro. Walang tao mahalos pag pag umaga. Ito yung baba. لا هذا فيوت كلنا وياتو